Hello mga ka-reels, mao ni akong amiga nagluto siya. Busy pa kay siya ka-reels. Si Antang Nok. Ayaw videoin na samtang. Okay ra man na, naman na sa reels. Gwapa ka na kong miga. Kapayo mo. Patanga ko. Ano pa nang kung anong naging banag. Ukawog sa'yo. Na mao pa na yung luto ka-reels kana. Senyor, lain ka. Ami sabi, kamu sa kasbika. Ano te? Dugan ka. Kung ito ay Jokobi, wala man tayo na. Ay, dali na oy. Dikin, ano si Ate Claire manggod nagdali eh. Ya akong gibalikin ko kamo starlay dugay kayo. Wala na Luto siya guys. Mahadlok na ako. Ano binasa? tao oy, nabi tarong pa na Uy, pagsunin ko. Wala gani ko lang alutuan sa kalan. No, di ko